Hi guys! Welcome back again to our YouTube channel. At kung bago ka sa aming channel, subscribe mo na yan. And don't forget to click the notification bell para lagi kang updated sa lahat ng i-upload namin na video. So for today's video guys, wala tayong ibang gagawin kundi mag-unbox tayo ng package na in-order ko sa Shopee. Halos 2 weeks ko na siyang in-order guys, so ngayon lang siya nakadating. Bale, 4 na package dapat siya, kaso hindi sabay-sabay yung pagdating, pero sabay-sabay ko silang in-order. So, ang laman nito guys ay so, i-open na pala natin. I-open na pala natin. Oh my god. Order ako ng makeup brushes. Bale sa ice lang to siya guys. Ice makeup brushes. Oh my god. For only 160 plus. Nakalimutan ko na yung plus guys. Basta 160 plus. So, i-touch try natin. Oh my god. Sa 160 plus guys, may 12 brushes na tayo. So, by number ata to siya. Ang pangalan ng brush ay Maange or Maange, basta Maange. Pinagtatawa na ako ni Maange. So, silver yung dito niya guys, silver, then wood ata siya guys, parang wood. Okay. So, ang pangalan ay small fan brush. Para to sa mga highlighter. Dito, highlighter. So, next. Next. Ayusin mo. Next. Kasama ko si Matthew ngayon, guys. Oh my gosh! Next ay blending brush number 6. Pang blending. Oh my god. Excited na ako. Next ko na gawin yung video ng makeup guys. Kasi hindi pa nakarating yung ibang in-order ko sa Maybelline. Next. Number concealer brush. Pang concealer dito. Concealer brush number 5. Oh, diba? Ang lambot. Binagtatawa. Oh my god! Bet ko siya. Ayusin mo. Ito. Oh! Ang ganda guys. Angled brush. Para saan ba ito? Hindi ko siya alam kung para saan. Hindi kasi ako professional makeup artist. Beginner pa lang. Angled brush. May number siya guys. So, magsa-search lang tayo sa YouTube kung hindi natin alam kung paano ito siya gamitin. Then, short shader brush number 3. Ang ganda guys, super. Ang lambot ng bristle. Excited na talaga gamitin ito guys. As in. Meron din tayo sa pangkilay eyelash and eyebrow number 12. Kaso guys, manipis yung sobrang nipis yung brush ng para sa pangkilay. Then, ito yung brush. Pwede ba ito i-stretch ganyan? O, pwede nyo lang siyang i-bend ng pag ganito para hindi kayo mahirapan. O, diba? Gusto ko yun! So, next is eye crease
brush. Dito siya guys, eye crease. Oh, diba? Ang ganda guys. So fresh. At sulit talaga. 160 plus lang siya. May 12 brushes ka na. Maganda pa. Contour brush. Contour brush. Pwede siya sa ilong. Pang contour sa ilong guys. Bagay ito sa akin kasi wala kong ilong. Tapos dito, pang contour, pang palit ng mukha. Pop! Ganun. Hindi ako nakapag lipstick guys kasi nawala lipstick ko. Nag-iisang lipstick na wala pa. Next ay, ano to? Large shader brush, number 1. Hindi ko alam guys para saan to siya. Sa tingin ko parang dito lang din. Okay ba? Ha? Hindi to kasi macho guys, kaya kung napapansin nyo may kausap ako. Siya yung kausap ko na dito. Pinagdalawan niya lang. So, next ay medium shader brush. May small, medium, large siya guys. So, ito yung small. So, tingin ko parang panglagay siya ng concealer dito sa may eye crease. Oh my God! Nagbi-video ako. May bisita tayo. Ito guys ay ang bend eyeliner brush number 10. Pang eyeliner siya guys, nung pang ganito. Mas better pa kung ito yung gagamitin nyo guys para hindi kayo mahirapan sa paghawak ng brush. Diba? Kaso makalat siya guys. Makalat. Makalat siya bed. Pero mas nice kasi mas komportable. Ah, diba? Paganda siya guys. So, last brush ay ang blending brush number 7. O, pang blend ng mga mas maganda to siya guys pag madaming color yung gagamitin para pakak na pakak. So, tapos na tayo sa brush. Next ay halo-halo kasi ito siya guys. Ito. Ano to? Ano to? Itong cotton pads. Ay, umorder pa ako ng cotton para skincare routine. Char! 100 plus ata siya guys. 120 plus or something. So, open natin. Try natin siya buksan. Ilalagay ko na siya sa description box guys. Yung link ng store kung saan ko siya in-order. Ah, ito cotton pad. Pwede na siya guys para sa toner. Sa mga toner pampatanggal ng makeup. Pinagtatawa na ako. Selo siya guys kasi puro na makeup ang in-order ko. Kasi hindi pa siya dumating. So next, itong ano to? Oh my God. Kalimutan ko ng order ko guys kasi matagal nga dumating. Compressive protect. Ah, yung sa laptop, umorder ako ng parang tempered ba? Comprehensive protects your keyboard. Ah, ito guys, pang paano ng keyboard. Para hindi mapasukan ng alikabok or something. Bale, nakadikit siya dito guys. Nakadikit. Ito, para hindi pumasok yung dumi sa loob ng keyboard ng laptop ko. Okay. Palagay mo sa plastic. Si Macho lang inutusan ko. Dito. So, next ay ang eyelash. Eyelash, bale, 65 peso ata ito siya guys. 65 peso. So, gusto ko siya i-try.
Kaso, hindi ko dala yung tuna sa bahay. Maganda siya guys kasi mahaba. Oh my God! Kunin natin yung isa. Try natin hawakan yung buhok niya kung maganda ba. Ang ganda. Try daw natin. Hindi ata to siya dito. Hindi siya dumidikit guys kasi wala akong glue. Ganito siya kahaba. Oh, diba? Napaka. Sa tingin ko guys, may kulang. Ay, nandito pala. Oh my God, may freebies sila na keychain. Keychain. Ang cute ng keychain. Bale, dalawang keychain siya guys. Freebies nila. Then, may pa-thank you card. May pa-thank you card din sila guys. Thank you for order, Char. Then, umorder din ako ng powder brush. Sana sila guys. Galit si Macho kasi ubos na pa. Oh, diba? Bagay. Oh my God. Ang lambot. Ang lambot ng bristles na guys. Parang pang baby face. Char. Oh, diba? Wood din yung handle niya. Then, color gold yung metal. Sulit na siya, guys. 100 at siya are 99 pesos. So, ilalagay ko na lang yung price nila sa description box below. And, may last pa. Last. Ito, guys. Yung dito, nilalagay dito guys, o yung parang magkaroon ng ang tawag nun be? Eyeshadow. Hindi kasi chinita kasi ako guys, kaya kailangan ko nito para magkaroon ng eyelid pala, double eyelid. Kailangan ko nito para sa eyelids ko. Eyelids. Oh my God. Sayang nadikit siya sa scotch tape. So, ito try natin siya guys. Hawakan mo, be. Oh my God. Ididikit lang natin siya. So, tingnan natin kung ano yung difference. Dito ko lang siya lalagyan. Oh my God. Wala tayong salamin. Therefore, cellphone lang tayo. Oh, diba? May difference siya. Pag magme-makeup, bago tayo mag-a-apply ng makeup, dapat lalagyan na siya natin ng ganito para hindi siya mahalata. So, pwede pa siyang takpan ng foundation. Matagal din siyang matanggal. Dikit na dikit siya, guys. So, difference niya. 57 pesos ko ito siya nabili guys. Mas mura pa sa Shopee kasi sa Miniso, Momoso. Kaya sa Shopee na ako order. Oh my God. So, hanggang dito lang tayo guys kasi konti lang yung in-order ko na product. So, next video ay unboxing na naman tayo ng ibang order ko sa Shopee. So, don't forget to like, share, and subscribe, and click the notification bell below para lagi ka updated sa lahat ng i-upload ko na video. Bye!